Okay, so bali ba yung request kinakitry dati kinompose ni Kuya Eman Madamba. Ayan, na namin pa ni Ayan. Tsaking pagarupa dumteng ka, kinsan kumit dinamnama. Ama-am-among itikas nga ket ka. Tauray pa siya sino ako ma, inaklunak awan pa nagdwadwa. Sikab ako tinangpunas tinakatualwa. Kanayon ka nga atot panunot ko, uray pa'y tidardarep-dep ko. Sikalaeng tiyam mo, pitik na ito'y puso. Kanayon ko da ito'y nga itaw dawat, at di dalang takit ang sabat. Na oray ko't sumba, itan mi ako na namin tani ayan. Ala, dandanik na lipatan. Kuya Eman! Kanayin ka kumanganda ka, tsakaya tinti ang may-maysa. Tanong kadwa ka, panagrik na, ket naragsa ka. Tauray pa siya sino ako ma, inaklunak awan pa nagdwadwa. Sikabi ako, tinangpunas, tinakaduanwa. Kanayin ka nga atot panunot ko, uray pa'y tidardarep-dep ko. Sikalaeng tiyam mo, pitik na ito'y puso. Kanayin ko na ito'y nga itaw-dawat, at di dalang takit at sabat. Na oray ko't sumbat, ikan mi ako na namin taniayan. Kanayin ka kumanganda ka, tsakaya hindi ang may-maysa. Tanong kadwa ka, panagrik na, ket nagragsakat. Tauray pa siya sino ako ma, inaklunak awan pa nagdwadwa. Sikabi ako, tinangpunas, tinakatualwa. Kanayin ka nga atot panunot ko, uray pa'y tidardarep-dep ko. Sikalaeng tiyam mo, pitik na ito'y puso. Kanayin ko na ito'y nga itaw-tawat, at di dalang takit at sabat. Na oray ko't sumbat, itan mi ako na namin taniayan. Itan mi ako na namin taniayan. Wow! Itan mi ako na namin taniayan. Yes, ayan. Datang tapos na namin kani ayan. Ayan, Ilocana daw Vision Meet. Ibigay ka ng may kapal. Ayan, kinompose pa ilain ni Sir Eman Madamba. Ayan.